nilalabas. Masakit. Masakit pag matigas. Dikdura ko yan, dikdura. Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarataduhan na naman. So for today's vlog is katarataduhan na naman itong gagawin natin. So for today's vlog is mayroon na naman tayong treating sa isang bugtong na magandang bugtong na talagang mga taong malinis ang utak is dudumihan na naman natin. So yun guys, for today's vlog is magbubugtong-bugtungan na naman tayo sa mga ating mga katropa sa aking paralan. Dahil talagang today is a Hearts Day. So for today's alam natin na it's a Hearts Month. February is Love's Month. Pero maybe lagyan na natin ng twist. Dirty Month. Let's go! Kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. And you're watching. For as long as I live, as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. At ang bugtong natin ngayon ay pinapasok at inilalabas. Masikip pag matigas. Kismot, may lalabas. Maputi at madulas. Ano ito? Okay ra mo kanta mo sa kong vlog. Kapil daw mo. Bugtong na kong vlog. Okay ra? Answer me ka. So, ako vlog, quad, guys. So, ang question sa kong bugtong, ipinapasok, inilalabas. Masakit pag matigas. Ikis-kis mo at may lalabas. Maputi at madulas. Ano ito? Answer mo sa aking vlog. Ay, ito ang bugtong. Hey, Chris Marias. So, akong question sa aking bugtong. So, ang question kay ipinapasok, nilalabas. Masakit. Masakit pag matigas. Dikdura ko yan, dikdura. Dikdura ko yan, dikdura. Pa naman, silang. Excuse me, vlogger ko. Mabawas ko ni mo ganiha kay mo ang gikuan. So, vlogger na ko kanang pwede ka mo answer sa akong bugtong. Ha? Okay ra mo mapil. Sige, go. So, na may bugtong. So, unsa din mo na year? Fourth year na dating. Dili pa. Congrats man na mo gamay sa atong kalisod. So, akong bugtong kay pwede nyo ansiran. Sige, bahala ka. So, akong bugtong kay ipinapasok, inilalabas. Masakit pag matigas. Ikinikis-kis, may lumalabas. Maputi at madulas. Ano ito? Ha? Congrats! Answer kay Tutlas. Answer kay Tutlas. Congrats!
Shout out, eh! Oh, pag ikinikis-kis, may lumalabas na maputi at madulas. Kuya hotdog man ang Virginia. Virginia? Cheese. Virginia? If you haven't liked this video, click that like button, subscribe and punch that subscribe button. Para ma-update kayo sa aking mga new videos, click that bell button. And see you next time. I hope